sa trabaho ko. Yan, pupunta na ako yung sa ano sa pwesto namin sa Antipolo, Mayalabak. Yan. Magandang hapon sa lahat. Ito pala sa ano sa probinsya ng Camarines Sur. Yung ano namin yung lugar namin dito. Shoutout sa ano sa congrats pala congrats ko si Hammerman. Jack. Yan. Si Hammerman Jack. Congrats po sa ano sa pagkakaroon po ng ano ng billboard nyo. Yan, alis na po ako muna ako ha. Yan. See you mamaya.